What's up, Aranes pa? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa ADIDAS store. Dito yan sa Gateway Mall, Araneta Center, CUBAO. Let's go! Okay guys, so yun na nga, nandito tayo sa loob ng ADIDAS store. Dito yan sa Gateway Mall, CUBAO, Araneta Center, no? So nakikita nyo sa likod ko, ang dami nilang mga quicks dito, ano? So baka interested pa rin kayo. Dito pa rin yung mga quicks na t-shirt. Ayan, tulad dito, diba? So available pa rin sila. Ang price nito guys ay 1,500 pesos. Pero tangkilikin natin, sariling atin, no? So napaka maganda ang ginagawa niya para sa Pilipinas. Kita nyo man nakalagay, made in Manila, made for the world. Ayan, so diba? So gawang Manila para sa mundo, no? Okay guys, anyway, bago ko pakita sa inyo yung mga sapatos dito, let me just ask you a favor, pa-like naman itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga sale na pinupuntahan natin. Anyway guys, hindi natin papatagalin to, tignan natin yung mga sapatos. Okay guys, so nandito na nga tayo, no, sa mga sapatos at papakita ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga naka-sale, pati yung mga available items na hindi pa rin naka-sale dito, no. So sisimulan natin dito. Supernova at ang tawag dito guys. Ayan, so boost yung forefoot nya, bound yung likod. Ayan, triple black siya. 50% off, 3,000 pesos na lang to. Okay, 3,000 pesos. Ito naman guys, tawag dito Pulse Boost HD. Ito yung parang bagong version ng Pulse Boost HD, diba? Medyo may pagka-shock like fit yung datingan ito. Naka 50% off na rin ito guys. Dati siyang 7,500, ngayon 3,750 pesos na, triple black din to. Next guys, ito naman, itong X9000, no? Itong X9000 na to, naka-sale na rin siya. Price ito is 7,900 pesos. Ngayon, makuha nyo sa halagang 3,950 pesos. So, itong version ito ng ADIDAS na to, ilang ADIDAS lang sa Metro Manila ang meron ito, no? So far, ang nakikitaan ko pa lang nito, dito sa Gateway, sa Ayala Malls Pilis, tsaka sa Robinson's Magnolia, no? So sobrang solid nito. Wala pa to sa ibang mga stores, no? Pero dito naka-sale na nga siya. At 50% off, 3,950 pesos. Ito naman guys, tawag dito X9000 L2. Okay, so ito yung medyo mas murang version ng X9000 na isa, no? So ito guys, naka 50% off na rin, 2,600 pesos na lang to. Bago lang rin to, no? Kakalabas lang. Ito guys. Ngayon, ito pa isa. Oh. Naka 50% off na rin ito. Ito yung kanina Supernova, ibang colorway, no? 3,000 pesos na lang guys. Bagong labas lang rin to. 3,000 pesos na lang itong sapatos na to. So okay din yung mga sale nila dito. So guys, dito naman tayo sa mga Ultra Boost. Yung karamihan ng mga Ultra Boost nila dito guys, Ultra Boost 20 especially, hindi naka-sale, no? Unfortunately, kasi medyo mga bago-bago pa sila. Pero ito, medyo luma na guys. Itong Summer Ready. Actually, bago pa rin to. I consider this as parang bago pa rin, no? Pero luma na siya kasi more than 2 to 3 months na ito yun nung lumabas, no? So ito guys, naka-sale. 5,700 pesos na lang siya. Dati siya 9,500. Ngayon, 5,700 pesos. Ngayon guys, ito naman, hindi siya naka-sale. Kakalabas lang ito. 9,500 pesos. Okay, 9.5 siya. Tapos, ano ba? Ito guys, ito naka-sale siya, 6,650 pesos. Okay, 6,650. Naka-sale siya itong Ultra Boost na to. So, panalo na rin to. Pwede na rin to, no guys? Tapos, lastly sa mga Ultra Boost guys, ito. Ito, ganda oh. Bago pa lang to guys. So, kakalabas-labas lang talaga ito. May init pa to guys. Ito, tingnan nyo naman yung prime knit niya kung gaano kaganda, di ba? Quality, oh. Quality yung knit niya. Tapos, tingnan nyo rin yung kanyang yung boost niya, no? Ang ganda ng print. Anyway, itong sapatos na to, hindi pa siya naka-sale. 9,500 pesos, no? Available sa dito, sa ADIDAS, sa Gateway Mall. So guys, ngayon tapos na tayo sa mga performance or mga running. Punta naman tayo sa mga lifestyle, no? So, nandun yung mga classic na ADIDAS. Nandun din yung mga NMD. Tingnan natin, guys. Okay, guys. So, dito naman tayo, no? So, makikita nyo dito sa aking bandang kanan ay mga Superstar. So, naka-sale na sila. So, ito, yung Superstar na to, tingnan nyo muna. Ayan, ito yung design niya. White lang. Simple lang siya. Ang price nito is 3,360 pesos. Okay, itong Superstar na to.
So kung may naghahanap sa inyo ng mga superstar, eto na, no? Eto guys, ganun din, 3,360 pesos. Ito naman, suede and leather, tapos shell toe, syempre. Ayan. Naka-sale na rin siya at 3,360 pesos. Okay? Guys, meron din blue version na suede. Ayan. So, black, blue, and white. Panalo rin to. Ang price niya is 3,360 pesos din. Guys, ito naman mga Stan Smith sa tabi ko. Ito mga to, regular price yan. Okay? So, hindi sila naka-sale. Unfortunately, Stan Smith at Continental 80, hindi sila naka-sale. Pero, balik tayo. Ito, may isa pang superstar, guys. Naka-sale na rin. Ganda ng ano niya, no? Ng colorway niya. Dito, green, red, and blue. Dito naman, sky blue, baby pink, tsaka yellow. Okay, so ito guys, 3,360 pesos na lang rin siya. Tapos yung shell toe niya black. So solid din to guys. Kung naghahanap naman kayo ng gazelle guys, ito, pure suede yan guys ha, itong gazelle. So panalo to, black colorway. Ito guys, napakamura no, kung naghahanap kayo ng pang-forma lang. Itong gazelle na to, 2,500 pesos na lang siya. 2,500 pesos na lang. Kung naghahanap naman kayo ng sobrang murang canvas na white sneakers, eto guys, oh, ADIDAS pa siya, Liza. So meron pang makikita ito yung ADIDAS logo dyan. So guys, ito, 1,650 na lang. Sobrang mura na rin, 1,650 pesos. Okay guys, so ngayon naman, dito naman tayo sa mga NMD, no? So dito sa NMD guys, itong black na to, naka 30% off na siya. So, ang price nito ngayon is 5,250 pesos. Okay? 5,250 pesos itong NMD na to. Ito guys, medyo bago pa lang rin to, pero naka-sale na, no? NMD rin to. 30% off din siya. 5,250 pesos na lang rin. So, okay na okay din to. Itong isa naman guys, hindi pa siya naka-sale. Regular price lang siya, no? Unfortunately, parang titignan ko, wala siya nakalagay na sale. Pero, kapreso yung tsura nung kanina eh. Ito guys, 7,500 pesos. Okay, 7,500 itong sapatos na to. NMD. Dito naman tayo guys sa mga pambabae. Tingnan natin yung mga NMD kung naka-sale. Parang hindi, no? So ito 7,500 din to guys. Unfortunately, hindi siya naka-sale itong NMD na to. Pero itong Nike Jogger, naka-sale na. 50% off itong Nike Jogger na to na pambabae. 3,750 pesos na siya. 3,750. Okay? So, tingin pa tayo iba pang mga naka-sale. Ito guys, oh. Ito naman guys, so canvas ulit. Black naman siya, ADIDAS canvas. Iba naman yung itsura nito. Ang price niya, 1,650 na lang rin, no? So, kung naghahanap kayo ng canvas sneakers, ito, 1,650. Okay guys? Ngayon, yung last na papakita natin, itong mga superstar, ito maganda rin yung itsura niya, no? Diba? Itong superstar na to, ang price niya is 3,360 pesos, okay? Tapos meron din siyang isa pang colorway, black naman, diba? 3,360 pesos na lang rin to. So solid na rin guys. Yan yung mga available na sapatos dito sa ADIDAS store. Dito yan sa Gateway Mall, Araneta Center, CUBAO. Okay guys, so yun na nga, no? Yun na yung mga sapatos. Sasabihin ko lang sa inyo, itong mga bags and accessories dito sa ADIDAS store, naka 30% off din siya. Kung gusto nyo, kung meron kayong mga nagustuhan dito sa mga nakikita nyo sa likod ko ng mga bag at yung mga iba pang mga accessories, naka 30% off sila. Anyway guys, that's about it. Sana nag-enjoy kayo sa video na to, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.